Magandang araw sa inyo mga kaibigan. Ganito ba yung problema ng inyong motor? Putol-putol yung daloy ng kuryente, minsan nawawala pa yung kuryente. Makatakbo lang kayo ng mga ilang kilometro, namamatay bigla yung makina. At paandarin nyo ulit, umaandar naman. At papatakbuhin nyo ulit, mamamatay ulit yung kanyang makina. At okay naman yung kanyang spark plug, yung kanyang ignition, yung CDI, okay naman yun. Yung problema lang, nawawala lang yung kanyang kuryente. Kumbaga putol-putol yung pasok ng kuryente. Ito lang mga kaibigan, ito lang yung bubuksan nyo. Buksan nyo lang dito sa may side, sa may bandang tapakan ng cambio. Tanggalin nyo lang to. At i-check nyo lang yung itong stator. Tingnan nyo kung madumi at linisin. O di kaya naman, tingnan nyo kung may mga sunog yan dito sa may mga wire. Kung may mga sunog, baka kailangan ng palitan. O di kaya naman, baka nababasa ito ng langis na galing sa makina. Kaya hindi siya masyado nakakapag-produce ng kuryente. Dapat itong stator hindi ito nababasa ng langis na galing sa makina para maganda yung daloy ng kuryente, yung pasok ng kuryente papunta sa motor natin. Kung sakasakaling nababasa ito ng langis na galing sa makina, hanapin nyo lang yung leak kung saan nanggagaling yung langis. Yan, hanapin nyo lang dito. Sandali lang, tatanggalin ko lang to mga kaibigan. Itong kanyang magneto para makita nyo ng maayos. Yan, okay, nasa pag-aalis pala nito, dapat sabay to, itong dalawang to. Dapat sabay to na inaalis. Yan, dapat ganyan, magkasabay yan. Dito kasi kadalasan may leak dito sa may neto. Dito sa may takip ng timing chain. Yan, dyan banda may leak yan. Kasi sa katagalan ng motor natin, yung uring neto, yung parang goma dito sa loob neto, na pupudpud yan. Kaya nagkokos siya ng leak galing dito sa loob ng makina, yung oil. Diyan yan naglilik. Bubuksan ko lang tong takip na to para makita nyo kung sakasakaling ganito yung mangyari sa motor nyo, para alam nyo kung ano yung papalitan. Tsaka nga pala,
yung screw nito ay na lost thread na. Kaya gamitan ko na lang siya ng sinsil para matanggal itong screw. Yan, sinsil. Ang pagsisinsil pala nito mga kaibigan, dapat dahan-dahan lang para hindi masira o hindi mabasag. Yan, okay na naluwagan na natin yung kanyang screw. Kagamitan lang ng plies, hatakin lang to itong kanyang plate. Ayan, ito yung sinasabi ko na napupudpud. Itong itim na to, itong parang goma. Yan, yung parang goma na yan. May nabibili naman ito sa mga bilihan ng mga piyesa ng motor. Itong goma na to, itong pinaka-uring niya. Yan, napupudpud yan. Kapag napudpud na yan, maglilik. Diyan dadaan yung langis na galing sa motor. Yan. Yan yung langis. Kaya dapat yung stator ng motor natin hindi siya nababasa. So ayun nga mga kaibigan, bali alam na natin kung sakasakaling ganito yung maging problema ng mga motor natin. At sana nakatulong ang tutorial na to at nagkaroon kayo ng konting idea tungkol sa mga motor nyo. Maraming salamat sa inyong panonood ng video na to. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating munting channel, ay paki-subscribe lang. At paki-hit na rin ng bell icon para lagi kang updated kapag may mga bago tayong video na i-upload. Hanggang sa muli mga kaibigan, God bless and ride safe!